Hi everyone! Welcome to Luto-Lutuan! Pork steak ang lulutuin natin for today's video. Shoutout nga pala kay brother na namalengke muna bago pumasok sa work. Ang ganda ng nabili niyang pork chop. Imamarinate ko muna siya sa toyo, kalamansi at paminta. Kinamay ko na para mahalo ko ng mabuti. Umaga ko po siya minarinate, tapos gabi ko po niluto. Ngayon po, hihiwain na natin yung sibuyas. Shoutout nga pala sa nagbigay ng sibuyas. Maraming salamat. Bala ko po sana prituhin ng bahagya yung pork, kaso wala na palang mantika. So ngayon, igigisa na po natin yung bawang. Pag golden brown, ilagay na natin yung sibuyas. Pag naamoy na natin yung aroma, ilalagay na natin yung marinated pork. Mas maganda sana kung iprito siya ng bahagya. Kaso nga, wala na akong mantika. Pag ako nagluluto na, ayoko na lumalabas ng bahay. Sinama ko na rin yung marinated sauce. And then, nilagyan ko rin ng tubig. Inayos ko lang saglit. Then, takpan at pakuluan. Palalambutin natin siya guys para masarap. Tsaka may batang kakain kaya dapat malambot ang karne. Pag malambot na, maglalagay tayo ng toyo. Halu-haluin. Then, yung natitirang kalamansi, ilalagay na natin. At paminta. Tapos, maglalagay din po ako ng konting asukal. Haluing mabuti at pakuluan ng konti. Then, ilagay na yung sibuyas. Ito yung nagpapasarap. Maraming sibuyas, mas masarap. Ang lalaki nung sibuyas. Ang sarap din sana na itong gawing onion ring. Pakuluan saglit din. Okay na to. Kung gusto nyo po ng medyo tuyo, pakuluan nyo po ulit at pwede po kayo maglagay ng oyster sauce. Mas okay sa akin yung medyo may sabaw kasi nga may batang kakain. Thank you for watching! Salamat sa pagsama at pakikinig. God bless! Bye-bye!